Good morning, mamahaw ta karon using our microwave. Char. How? Well, first ato sang gi-microwave ang ato ang veggies such as patchay o okra. Once ready na, ato na dayon siyang gi-plate. Next natong gi-microwave kay ang ato ang rice. Yes, na ay microwavable instant rice ang Japan, which is very convenient pero dili maayong kanunayon. We also add cherry tomatoes. Ato ra na siyang gipusa og ang katong mga seeds kay atong gibutang sa bowl para i-omelette with other tomatoes, spring onions, and 2 eggs. I'm trying to make the Japanese style omelette pero hindi ko talaga siya magawa kaya ito lang ang nakayanan ko. Once ready na, atin na siyang i-plate. Tadam! Dili tantong colorful ang ato ang pamahaw karon and mas naglabaw ang veggies, which is good, and we have soy sauce and lemon for sauce and this yummy matcha for dessert. Like and share for more.